May ubo ka ba ngayon? Ito, kaibigan, para sa yung video na to. Madali lang yan. Sikreto para sa lunas ng iyong ubo. Simple at madaling gawin. Number 1, kalamansi. Ang gawin nyo lang, kumuha kayo ng kalamansi ng 4 o 3 piraso. Hugasan nyo, kaibigan. Hugasan nyo lang. Ganito. Ganito maghugas. Yan. Hugasan natin, oh. Tapos, hiwain nyo. Hiwain nyo ng ganito. Yan. Ganito, kaibigan. Ganito. Yan. Ito. Para to sa mga may ubo dyan. Mabisa to, kaibigan. Kasi personal ko to na experience. Sabi nga naman nila, laging lamang ang may alam, di ba? So ito, ituturo ko sa inyo kung gaano kabisa tong kalamansi. Meron kasi itong siyang alkaline na bisa para matanggalin yung mga plima nyo na may bakterya. At meron na rin itong vitamin C, kaibigan. Masagana sa vitamin C to, pampalakas ng resistensya o immunity booster. Ang gawin nyo lang, pigain nyo to sa baso ng ganito. Yan. Kasi nung doon pa ako sa Manila, kaibigan, matagal pa akong inubo nun. Mga higit 1 buwan. Tapos dami lang nainom kong tabletas. Nang nalaman ng kapatid ko, ate ko, sabi niya sa akin, uminom raw ako ng kalamansi bago kumain sa umaga. Tapos ginawa ko yun. Napatunayan ko talaga na talagang mabisa pala itong kalamansi, kaibigan. Hindi pa ito nalalaman ng karamihan eh. Kaya gumawa pa ako ng video ngayon para makatulong rin ako sa may mga ubo dyan. Ito. Yun. Yan, o. Huwag niyong isama yung yung buto. Pwede rin to kahit wala ka pang kain o tapos kumain. Kasi hindi to nakaka-ulcer, kaibigan, kasi maganda nga to sa may ulcer. Para yung sugat sa bituka o gas-gas ay mahilom siya. Yun, ito. Tapos inumin mo hanggang mawala ang iyong ubo. O 2 beses isang araw. Mga 3 araw lang. May alibyo na yan. Pero bawal rin to, mga kaibigan, sa sa may mga anemic dyan. Pag kulang kayo sa dugo, talagang bawal to kasi reduce to ng dugo, lalong yung dugo nyo, bababa yung dugo nyo. Ang gawin nyo lang, pag kulang ka sa dugo, meron namang tabletas. Ito, Ambroxol tablet. Mabisa rin to, kaibigan. Uminom ka lang nito 3 beses isang araw.
tapos kumain. Dapat busog ka uminom nito ha. Bago ka uminom. Mga 4 days lang. 4 na araw malalaman mo na yung epekto kaibigan na talagang yung grabing plema mo ay bigla lang nawala at saka yung katinang lalamunan nyo. Hindi pa ito nalalaman ng karamihan kaibigan. Oh. Kasi ako dati kaibigan, alam nyo, nung inubo ako, marami akong sinubukang gamot. Luya, kulabo, at saka lagundi. Sinubukan ko rin yan, walang epekto. Ito, dito ako gumaling sa kalamansi po. Maganda rin to kaibigan sa mga high blood dyan. Pampakulang to ng dugo. Pampababa ng dugo. Maganda to sa mga high blood. Kaya kaibigan, kung meron kang natutunan po sa aking video ay i-share nyo po ito para malaman rin ng mga kaibigan nyo o ng mga kamag-anak nyo upang kung mayroon mang inubo sa kanila kaibigan ay magkaroon rin ng kaalaman tungkol sa kalamansi kaibigan. Makatulong rin to sa mga may problema sa ubo dyan. Okay, paki-subscribe na rin kaibigan at paki-pindot ng notification bell upang mas updated pa kayo sa iba kong video kaibigan. Kasi marami pa akong gagawing video para na naman to sa anemic o kulang sa dugo. Yan, gawan ko yan ng video. Paki-shoutout nga pala dyan sa mga kaibigan ko dyan sa MG Bargain sa Batangas, Tanawan, Batangas. Pati na rin sa mga kapatid ko dyan sa Manila. Mapagpalang araw sa inyong lahat at purihin ng Diyos. Ipagtanggol ang inapi at kalabanin ang umaapi.